Hello mga College Shop, isang magandang araw po sa inyo lahat. At for today po ay i-review natin itong nabili kong helmet, which is yung H&J helmet. Pero bago po ang lahat, kung hindi ko po nakasubscribe sa ating channel, subscribe na po kayo sa College Shop, ang shop na makulit pero walang physical shop. At i-hit na rin po ang notification bell para updated kayo sa ating mga videos. Comment and share na rin po yung videos natin. At maraming salamat po sa suporta ninyo. Okay, so for today po ay i-review natin itong ating H&J helmet na nabili. So maikwento ko lang, nauna ko pong bilhin yung motor natin bago tayo nakapag-decide na bumili ng helmet. So isa nga to sa napamilian natin dahil ito ay budget friendly and okay naman yung mga reviews niya. So naghanap ako ng tindahan or supplier kung saan tayo pwede makakuha at nakita nga natin sa marketplace si Rasley Moto Helmet. So nakipag-transact ako sa kanya at ang napili ko nung una is yung buy one take one nila na 1799. So para couple helmet sana kami ng misis ko. So sukat-sukat pagdating doon sa shop nila located at Molino, Bacoor, Cavite. Dahil hindi pa ako marunong sa mga helmet na yan, nakala ko okay na yung helmet na nabili ko. So upon pag-uwi ko ng bahay, pagkasukat ko ulit nung helmet is parang maluwag pala siya. So yun nga, nabanggit ko doon sa una kong vlog na parang kumakalog-kalog sa ulo ko yung helmet. So upon realizing na hindi pala talaga dapat ganun yung mga helmets, dapat fit na fit sa ating ulo for our protection, nakipag-transact ulit ako kay sir at fortunately pumayag naman siyang i-swap yung isang helmet. So nagdagdag na lang tayo dito sa helmet na to. So yung nabili kong helmet noon is yung 855 yata yun. So I'm not sure na dun sa model. So ang pinalit natin ay H&J na 852. Ayan. So yung kasing unang helmet na nabili ko, sabi niya ay medium to large yung size nun. Parang free size kasi siya. Luwag sa akin, no? So itong 852 na to, ang size niya ay large. Pero mamaya maipapakita ko sa inyo na siya ay halos talagang fit na fit sa akin. So maganda yung pagkaka-fit nito sa akin. So siya ay shiny black and size nga ay large. So plain black yung kulay niya. Okay. So buksan natin para makita nyo yung helmet. So it comes with the box and to meron siyang lagayan na ganito. Okay, H&J helmet. Actually, na-unbox ko na to kasi nagamit ko na dun sa ride sa first motovlog ko. Pero ipapakita ko lang sa inyo yung mismong helmet. Okay, so meron siyang lalagyan na ganito and then ayan, meron pa siyang balot na kulay white. Tapos, ito yung mismong helmet. Ayan. So, maganda yung helmet na to. For me, clear yung visor niya sa harap. Okay. So, yung una ko nabili na 855 is full face helmet. So, yun yung hindi nabubuksan. So, itong klase na helmet na to is yung modular. So meron siyang, ito nga yung visor niya sa harap, clear. And then meron siyang another visor para pagka yung mainit, yung ating, yung sinag ng araw, para hindi kayo masilaw, meron siyang another visor. And this is a modular type of helmet. Yan, pwede nyo ibuka ng ganyan. So, tsaka ako na i-discuss tong ginawa kong DIY external microphone. Ayan. So, plain black. Maganda naman yung build niya. So, plain black yung napili ko na shiny. So, usong-uso kasi yung matte black. Pero para maiba naman, black na shiny naman yung binili ko. Tapos, meron siyang parang visor dito or spoiler. Ayan, sa likod. Alam ko natatanggal to eh. Ayan, pero hindi ko natatanggalin. No? So ayan yung kanyang marking sa likod, H&J helmets. So meron siyang DOT certification. Ang
kanyang size ay large, 59 to 60 centimeters. So sa ulo siguro yon. And then meron din siyang parang ICC, BPS na yung tawag nila, BPS, Certified Product Safety. So sa loob, makapal yung foam niya. Ayan. Makapal siya at detachable yung kanyang foam. So pwede nyong labahan. Pwedeng hugutin. Malambot siya sa loob pero hindi siya ganoon kalambot tulad nung siguro ng mga ibang helmet, no? So gaya na nasabi ko, baguhan lang tayo sa mga helmets, pero yung helmet kasi ng kapatid ko na Spider is pag sinuot mo talaga sa ulo mo, mafe-feel mo yung sobrang komportable sa ulo, no? Ito, komportable din naman pero may mga matitigas siyang part. So hindi siya yung purong-purong foam sa loob. Sa gilid, ayan, makapal yung foam niya. At dito ko nga na itatago yung aking DIY na external mic. Tapos meron siyang lever dito sa bandang gitna. Pag ipinush mo yan, pupush mo siyang ganyan para tumaas yung harapan niya, para maging parang half face siya. Ayan. Then ibabalik mo lang na ganito. Tapos meron siyang butas dito para sa hangin. And then merong rubber. Siguro pwedeng pagsuotan to ng chin mount. Meron siya dito sa taas na pwedeng nabubuksan din para sa hangin. Ayan. Meron siya dito sa taas na pwedeng nabubuksan din para sa hangin. Ayan. Tapos sa likod is may butas din. So para ma-presko yung gagamit ng helmet, no. Tapos dito sa gilid yung lever ng kanyang dual visor. Ayan. So mas napili ko yung ganito kasi hindi mahirap sa gabi pagka magdadrive ka. Kung madilim yung lugar, so clear clear siya, kitang-kita mo yung daanan. So pag naman naiinitan ka or nasisilaw ka sa araw, pwede mo namang ibaba yung visor niya. So hindi ko pa natatanggal yung sticker niya sa harapan. Ito may sticker din dito. Tinatanggal ko na lang kasi nagamit na natin yung helmet. Kaya masasabi ko lang sa 1.9 na 1,900 pesos, no? Swak na siya sa pagiging budget friendly na helmet. So sa mga nagsisimula pa lang magmotor at mga naghahanap ng quality na helmet na pwede na lang gamitin, pwede nating i-recommend itong H&J na helmet. Pero syempre pagka yung mga pandikdikan na pagmumotor ang gagawin natin, so mas bili tayo na mas magandang helmet. So, ito naman binili ko lang dahil dito lang naman ako nagmumotor sa amin. So pag siguro tayo ay lagi na nagmumotor or malayuan na yung mga biging biyahe natin, mag-i-invest pa rin tayo dun sa mas mamahaling helmet at mas matibay at saka mas alam natin na mas mapoprotektahan. Syempre, protection natin or safety natin yung pinaka kailangan nating alagaan, no? Then ito pala, mabanggit ko lang, pwedeng palitan ng visor to. Ayan. So ang gagawin lang is ibababa lang natin tong lever na red. Ayan. Tapos natatanggal na siya. So anytime kung gusto niyo magpalit ng visor na may tint or smoke, ayan, so pwede niyo naman palitan. Hanap na lang tayo ng kasukat na visor niya. So pag ibabalik, yan lang, pwesto nyo lang na ganyan, then snap nyo lang. Ayan. Okay. So may kasama pala siyang, bago ko makalimutan, no? May kasama siyang manual. Ayun, yun yung kasama niya sa box. Ayan. So kahit hindi naman natin basahin, alam naman natin yung mga laman niyan. Ayan. So kasabay nga pala na kung natatandaan nyo yung una kong yung previous vlog ko is meron siyang kasabay na disinfectant, yun, para hindi na ako lagi maglalaba nung paddings niya. So gamit na lang tayo ng disinfecting and cleaning foam. Ayan.
Okay, maganda naman yung tela niya tsaka yung build niya. So, pakita ko sa inyo kung anong itsura nito pagka suot-suot ko. So, ayan, ganito siya guys, oh. So, kaya nasabi ko na fit siya sa akin. Hindi ko nalalagay yung daliri ko dito sa pisngi. Yan, sa pisngi ng foam. So, pag kumalog yung ulo ko, hindi siya yung gagalaw-galaw. So, fit talaga siya sa akin. And then, ganito naman siya pagka tinanggal natin tong pagka dual vise. Ayan. Ayan. So, mapapansin natin, no, fit talaga siya sa aking ulo. Although, large siya, tapos yung na-order ko dati is large din, pero mas sukat ito sa ating ulo. So masasabi ko na yung large nito is parang one size down doon sa kanya talagang size. So siguro medium to sa talaga niyang size. Then pag naka dual visor, yan. So para tayong F-16 fighter jet na piloto pag nakaganito tayo. So yung strap niya pala pagka isinaksak natin ganyan or finit na natin ganyan, adjustable siya para dun sa fittings ng lieg nyo. And then kung gusto nyo siyang tanggalin, hihilahin nyo lang to. Yun, matatanggal na siya. So yun. So maganda yung H&J helmet na to. So again, may re-recommend ko siya sa mga beginners at sa mga bago-bago pa lang nagmomotor at naghahanap ng budget meal na helmet. And also pero hindi to pandikdikan na helmet, yun. Ingat-ingat lang din sa pagdadrive, na doble ingat lang din. Okay, so yun lang ang masasabi ko sa helmet na to. At kung may rate ko siya ng 1 to 10, so ang rate ko sa kanya is 8.5. Yan. Yung the rest, so para siguro sa improvement niya, para yung iba meron kasing free na visor na tinted, so wala kasi siyang kasamang ganon. And also yung mas makapal na padding. So yun lang yung masasabi ko na pwedeng maging improvement pa niya para makasabay din siya dun sa mga mas quality na helmet or sa mga mas sikat na helmet na brands. So kung may improve pa yun, mas mataas yung ratings na mabibigay sa kanya. Okay? So again, sa mga hindi pa po nakasubscribe, subscribe lang po kayo sa Kulit Shop, ang shop na makulit pero walang physical shop. Maraming salamat po at abangan nyo po ang mga susunod ko pa mga videos and motovlogs. God bless you all and see you again. Thank you! Kulit Shop would like to thank the following sponsors: SJP Marketing, SJP Marketing Car Parts and Accessories, Gelson Pagsugiron, Gelson's Vlog, and Gelson's Store.